Ito'y istorya ng isang tao na pilit naging matatag sa daloy ng buhay na kanyang kinasadlakan. Hindi naging basya ng pinagdaanan para humarap at bumangon muli sa bagong kasalukuyan. Pakinggan ninyo. Kwentong binuo at tinugman ng panahon, isang babaeng nakilala na may lamatang kahapon na di ko inakala na aking makikilala. Pagbatak ng kanyang luwa sa lahat ay umalala. Hirap na kanyang dinanas, nagmistula ng trahedya. Mga tao na manhid at naging walang konsensya. Pagsisikap, pagdurusa, nagmistula niyang pasensya. At hindi naging ibang sa kanyang kakumpitensya. Humantong sa paghusga, kaalaman ng depensa na hindi kayang matinag ng maling mga sospecha. Kasukdo lang sitwasyon, kasagsagan sa kahinaan na natiling matatag, tinanggap ang katotohanan. Panahon, ang lahat biglang naglaho. Inib sana ang puot at nilibing mga pangako. Ang katulad niyang tapat, pagmamahalang di sinuko. Ito ang naging daan sa aming mundong sabay tinungo, na aking handang yakapin kahit sa kahihiyan. Hindi ako naduduwag, maging ito ay pagsisiyan. Sino man ang humadlang, dinidik pagbabasihan. At ngayon mo malalaman ang iyong pagsisisihan. Pagbitaw sa isang taong nilunok ang kasiyahan. Kahit na ang kapalitang buhay sa sinapupunan, nasaan na ang anghel na sa inyo'y makakabilang kung ikaw ay nanindigan tulad ng isang magulang. Pakinggan mo ang mensahe na itatatak sa'yo para maisip mo lahat ang dulot ng iyong panggagago. Sa katulad niyang tapat na kahit kailan di nanloko, iniisip ang lahat, iniingatan ang pangako na kayo'y magmamahalan ng higit pa sa hangganang pinundar na relasyon na kayo lang ang namuhunan. At ngayon sabihin mo, ilahad ang katunayan na saan na ang patunay. Lumuluwas ang iniwan, kasabay ang pagbigkas. Paulit-ulit mong pangalan, binigit mga mata, hinimot ang pinagdaanan. At ngayon ito'y minulat, may kataga akong iniwan. Hazel ang pangalan ko, taong hindi mo makalilimutan.